Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Narito ang mga mahalagang mga araw na dapat ninyong malaman para sa nalalapit na eleksyon 2022. Ang nakatakdang campaign period ng mga tumatakbo para sa national election ay sa ika-8 ng Pebrero. Nakapaloob dito ang party lists, senators, vice president at president. At matatapos ito sa ika-7 ng Mayo. Kailangan din nilang itigil ang kampanya sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. Para naman sa mga tumatakbong local candidates, magsisimula ang kanilang pangangampanya sa ika-25 ng Marso at magtatapos sa ika-7 ng Mayo. Katulad ng mga national candidates, kinakailangan nilang itigil ang kanilang pangangampanya sa Huwebes Santo at Biyernes Santo. Ang mga overseas Filipino naman ay maaaring makaboto mula ika-10 ng Abril hanggang ika-9 ng Mayo. Magaganap ang eleksyon sa ika-9 ng Mayo. Maging maalam, maging mapanuri, narito ang CLTV para maghatid sa inyo ng tama at totoong impormasyon. At sa darating na eleksyon 2022, bumoto ng tama dahil buhay mo ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Sa Pilipinas, kilala ang mga Kapampangan bilang mga master ng kusina. Isa sa kanilang pinaka-ipinagmamalaki ang lutong Kapampangan. Dahil kung pagkain ang pag-uusapan, mahirap silang tapatan. Sa katunayan, hawak ng Pampanga ang titulong Culinary Capital of the Philippines. Ayon sa kasaysayan, kinilala ang lalawigan sa culinary arts dahil sinanay ng mga Espanyol sa pagluluto ang mga Kapampangan noong panahong kolonyal. Bukod pa rito, mainam na pagtaniman ang kanilang lupa kaya't sagana sila sa mga samut-saring sangkap. At higit sa lahat, metikuloso ang panlasa ng mga Kapampangan.
kaya't hindi katakatakang natatangi ang kalidad ng kanilang mga pagkain. Kaya't sino ba naman ang hindi mapapamanyaman sa masarap na lutong Kapampangan? Isa sa mga pagkaing hindi dapat palampasin ay ang sisig, na ang ibig sabihin sa Ingles ay to snack on something sour. Gawa ito sa tinadtad na pisngi ng baboy na may sibuyas, kalamansi at sili. Kaya naman isa sa mga bayan sa Pampanga ay tinaguriang ding sisig capital of the Philippines. Pero hindi lang sisig. Ipinagmamalaki rin ng Pampanga ang iba pa nilang pagkain gaya ng tosino, longganisa, morcon, lengua, kilain, bulanglang, bringhe at marami pang iba. At siyempre, bida rin ang mga sweets and delicacies tulad ng tamales, leche flan, tibok-tibok, San Nicolas, mamon tostado at puto seko. Walang duda, basta pagkaing panalo sa panlasa, nangunguna ang Pampanga. Kaya, may keniabe, mangantana. Ayan mga kabalen, mga kariyon, ulitin ho natin may Pagatpanapon, Pampanga, magandang hapon Central Luzon at oras na naman para sa 60 minutong mainit na balitaan ngayon hong Lunes ng hapon, February 21, 2022. Kumusta ho kayo mga kabalen, mga kariyon? Happy Monday sa inyo at sa mga lahat ng nakatutok dito sa ating programang CLTV Balitaan. At ngayong araw ho, ika nga, asahan ho ninyo na dadalhin namin, bibit-bitin namin sa inyo, papapadala namin sa inyo itong mga malalaking balitang Central Luzon na dapat ninyong malaman at upang kayo ho ay magabayan sa inyong pagdedesisyon. Simulan na ho natin ang mainit na balitaan. Narito po mga naglalakihang balita na nakalap ng ating news team ngayong buong maghapon. Angeles City, walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 ngayong araw. Ayan, magandang balita ho yan mga kabalen ha. At yung mga kababayan natin dyan sa lungsod ng Angeles, it's a welcome development. At dito naman sa lalawigan ng Aurora, binigyang pagkilala ang mga frontliners kasabay ng pagdiriwang ng Aurora Day. Ayan, kumusta ho? Kumustahin naman natin ang lalawigan ng Aurora maya-maya lamang. At ito naman, mga youth leaders na nawagan po ng solid o united vote ng mga kabataan para sa darating na eleksyon. Alam niyo ho, marami ho sa mga botante, sa mga rehistradong botante, ay pawang mga kabataan. Kaya naman ang ilang mga leader kabataan na nawagan ho ng united vote. At kung ano nga ba yan, yan ho ang ating malalaman naman sa ating balita maya-maya lamang. Simulan na ho natin ang mainit na balitaan. Ako po ang inyong lingkod, Justin Dizon. At para sa ating unang balita, sa unang pagkakataon po, ngayong 2022, walang naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa syudad ng Angeles. Resulta umano ito ng malawakang pagbabakuna na isinasagawa sa lungsod. Kaya naman simula na rin ngayong Lunes ang rollout ng bakuna para sa mga batang edad 5 hanggang 11. Narito pong detalye ng balitang yan. Balik sa zero case na ang Ciudad Angeles matapos ang muling pagsipa ng kaso sa pagsisimula ng bagong taon nitong Enero 2022. Sa COVID-19 bulletin ng syudad as of February 20, walang bagong tinamaan ng naturang virus sa lugar. Ito ang unang pagkakataon na nakapagtala ng zero case ang syudad para sa taong 2022. Ayon sa local IATF, nakita nila ang pagbaba ng kaso noon pang huling linggo ng Enero. At ito'y bunsod ng mas pinalakas na vaccination drive ng syudad. Sa ngayon ay nasa 39 na aktibong kaso ng COVID-19 sa syudad na binabantayan mula sa 14 na barangay. Samantala, handang-handa ang mega vaccination site ng Angeles
para sa pagbabakuna ng mga bata edad 5 hanggang 11 ngayong araw. Superhero at iba't ibang characters ang tema ng vaccination upang maging kaaya-aya ang ambience para sa mga bata. Sa kanilang pagpunta, animoy sila ay dadalo lamang na isang children's party. Kaya naman hindi mawawala ang mga candy booth, balloons, loot bags, at marami pang iba na tiyak na ikatutuwa ng mga bata. Paalala ni City Health Officer Dr. Verona Guevara sa mga magulang, ipabakuna ang mga anak bilang proteksyon ng mga ito, lalo na ngayong inilulunsad na ang face-to-face classes. Dahil napakalaking tulong daw ng bakuna bilang proteksyon laban sa virus, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Dagdag paalala naman ng city government sa mga Anghelenyo, lalo na ngayong muling ibinaba sa COVID-19 Alert Level 2 ang syudad, patuloy na pairalin ang pag-iingat at pagsunod pa rin sa minimum safety health protocols upang makalabas na ang syudad sa pandemya at paghandaan na ang new normal na pamumuhay. Angelica Cara, CLTV News. Samantala sa ibang balita, tampok ang mga frontliners sa pagdiriwang ng Foundation Day ng lalawigan ng Aurora. Binigyang pagkilala po ang mga frontliner na nasawi dahil sa kanilang tungkulin sa panahon ng pandemya. Silipin po natin ang detalye ng balitang yan sa ulat ni Jen Alumbang Parungaw. Ipinagdiwang ng Aurora ay ka-43 taong anibersaryo ng pagkakatatag nito bilang isang independent province ng Central Luzon. Isinabay ito sa pagdiriwang ng 134th araw ng kapanganakan ni Aurora Aragon, Quezon, kung kanino ipinangalan ang lalawigan. Ang selebrasyon ay may temang ganito sa Aurora ngayon, patuloy na matatag sa gitna ng mga hamon. Sa nakalipas na taon, higit umanong makahulugan ang okasyong ito dahil sa unang pagkakataon ay mga frontliner sa panahon ng pandemya ang binigyang pagkilala ng pamahalaang panlalawigan. Hindi matatawaran ang kanilang sakripisyo sa tuwing tutugon sila sa tawag ng tungkulin sapagkat sila mismo at maging ang kanilang pamilya ay maaaring dapuan ng virus. Napakalaking tulong sa ating mga frontliners kung patuloy natin silang bibigyan ng moral support at pangunawa sapagkat higit ang kanilang pinagdadaanan at ibinibigay na panahon upang ang ating mga mamamayan ay maging ligtas sa pagkalat ng virus. Kasama sa mga naparangalan ay si Dolores de los Santos na isang nurse na nakatalaga sa mga COVID patient. Dahil iniisip din naman po namin yung kaligtasan ng aming pamilya kahit sobrang miss na po namin yung pamilya namin, mas pinipili po namin hindi sila makita para hindi po namin sila mahawaan ng sakit kung ano man po yung ma-acquire namin dito sa ospital. Binigyang pagkilala rin ang mga nakapronta sa checkpoints katulad ng Kapulisan, Military at Bureau of Fire Protection. Sakripisyo po talaga kasi po malayo po sa pamilya, tapos yung puyat po. Pero lahat naman po kami dito na once po na nanumpa po kami, ako po sa fire, yung mga kasamahan ko po dito sa PNP, sa army po. Nung nanumpa po kami, alam na po namin yung pinapasok po naming trabaho. Yung risk po na kahit gano'n pa po yan kadelikado para po sa bayan, talaga pong handa naman po kaming harapin. Nagbigay din ng posthumous award sa mga frontliner na nasawi dahil sa pagtupad sa kanilang tungkulin sa panahon ng pandemya. Kagaya ni Dr. Vladimir Enriquez, ang Chief of Hospital ng Aurora Medical Center. Hindi naman napigilan ng kanyang maibahay na si Dr. Jenicel Enriquez ang maging emosyonal sa pagtuturing sa kanyang yumahong asawa bilang bayani ng pandemya. Congratulations, we are almost through with the pandemic. Although may mga nawala sa atin, makakatapos na rin tayo. At naiintindihan ko na medyo mahirap para sa iba. Pero kailangan pa rin may mga taong dapat gumawa ng trabaho nila. Samantala, bagong maging isang ganap na lalawigan noong 1978, ang Aurora ay bahagi o sub-province ng lalawigan ng Quezon. Jen Alumbang Parungaw, CLTV News. Kabalen, Karehiyon, ngayon po ay kaarawan ni Vice Governor Lilia Pineda
At kasalukuyang meron hong mga aktibidad na pampribado na nagaganap dyan sa may convention center. Mamaya ho, sisikapin namin ibalita sa inyo ang latest update mula ho kay Kuyang Paulo G. Santos. At sa ating hong pagbabalik naman, panoorin ho natin ang naging talakayan namin ni Governor Chis Escudero, isang tumatakbong kandidato para pagkasenador. Yan ho at marami pang iba sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. The new Mitsubishi Mirage G4. G for anything. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Love is not a miracle nor a fantasy. It is a very fabric that holds life together. What gives meaning to our life? We are born as loving beings, and we can deepen our love through practice and intention. The more we cultivate loving, the more love there is in our life. Discover all that life and love has to offer. Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete. Say yes to efficiency. Say yes to power. Say yes to practicality. People who get places in life are those who know how to say yes in life. So,
Say yes to new beginnings. Say yes to Changi. May Paldo, Pampanga, magandang araw, Central Luzon. Ako po si Justin Dizon at nandito ho tayo sa ating programang Kilalanin ng Kandidato. Meron ho tayong bisita ngayon, mga kabalen, mga kariyon, at talagang sinadya pa ho tayo dito sa ating studio para ho magbigay ng update kaugnay ho nitong kanyang mga gawain, lalong-lalo na panahon ho ng kampanya at syempre, yung mga programa ho na nais niyang ihatid sa kanyang pagbabalik sa Senado. Ang ating hong bisita ay two-term senator at ngayon ho ay gobernador. Ito sigurado napapanood ho ninyo at sikat na sikat. Gobernador ho ng lalawigan ng Sorsogon sa Bicol Region. Noong po siya ay naging senador, naipasa niya ang Universal Healthcare Act at ang libreng matrikula sa mga state universities and colleges at yung pong exemption ng minimum wage earners sa pagbabayad ng buwis. Mga kabalan, mga kariyon, i-welcome ho natin sa ating programa, walang iba, Governor Chis Escudero. Maraming salamat, Justin, sa iyo at sa lahat ng ating mga taga-subaybay at taga-panood. Paldo, magandang araw po sa inyong lahat. At parangalan ko na muling makasama kayo, makapiling at personal na makabisita dito sa inyong studio. Maraming salamat, Governor Chis. The last time that I was able to interview you, nasa Zoom tayo. And pinag-usapan ho namin doon, just sa recap mga kabalen, ito hong mga protocol sa Sorsogon. Kung bakit paano nila na-handle ng maayos itong niya, Justin. Kanina, umalis ako na alas 5 na umaga para magtungo ng Tarlac. Tapos dito sa Pampanga, siya mas maaga pa umalis ng bahay dahil meron siyang maagang suit. Pero maganda na rin yun nang hindi gaanong nakikita sa mga panahong to. Para pag nakita kami, may miss at saka may gigil. Pag nakikita kayo, maganda at importante yan sa mag-asawa. Ayan, take it from magandang payo yan, mga kabalen, mga kariyon. Pero ito, pag-usapan naman natin yung sa politika, when VP Lenny visited po your province, nabanggit niya doon na hindi may panghihinayangan na kayo ay lilisan ng Sorsogon upang manilbihan po, bilang senador sa mas marami at sa mas malawak nating mga kababayan. Sir, how would you react to this statement po? Siyempre, nagpapasalamat ako sa kumpiyansang binanggit at pinakita ni Vice President Lenny Robredo. Pero yun naman talaga ang balak at hangarin ko sa muli kong pagtakbo sa Senado, Justin. Kahit ano kasi ang galing, talino, talento ang ibuhos ko sa aming lalawigan, kahit magtatambling ako at magsisirko ako bilang gobernador, may hangganan lamang ang aming mararating kung hindi aangat din ang buong bansa. Ito ang rason kung bakit muli akong tumatakbo sa pagkasenador. Sa bigat ng problema ng bansa, dapat all hands on deck. Dapat sino mang may maiaambag, maitutulong, alokin niya na yung ambag at tulong na yan para sabay-sabay tayong umangat, bumangon at malampasan ang problemang dulot ng pandemyang ito. Sir, sa initial, kasi nga nabanggit ko kanina, you had one of the most comprehensive response pagdating sa ating pandemic. Pagdating niyo sa Senado, ano yung mga nakikita ninyong gusto niyo nang gawin immediately para makatulong sa bansa natin pagbangon sa pandemya? Dalawang bagay. Ang pangunahing batas na dapat ipasa ng Kongreso ay ang taunang budget o General Appropriations Act. Ang tingin ko dyan, yan ang susi, tulay at daan para makabangon muli ang ating bansa. Hindi kasabihan sa Ingles, governance is about allocating scarce resources. So kung ma-allocate natin ang tama ang taunang budget, malaking bagay yan at kung sasabay pa ang pribadong sektor sa muling pagbangon ng ating ekonomiya. Ang pangalawang nais kong tutukan at bigyan buhay ay mas malawak na kapangyarihan at karapatan
para sa mga lokal na pamahalaan. Dahil sa totoo lang, mas alam po nila, mas alam namin ang kailangan ng aming mga kababayan kaysa sino mang national official na nakaupo lamang sa air-conditioned kwarto niya sa Maynila na hindi man lang tumatayo para tanawin man lamang ang ating kalagayan. Napakaraming best practices, halimbawa, ni Governor Dennis Delta Pineda dito sa Pampanga, sa amin sa Sorsogon, sa Cebu, sa Negros Occidental, Negros Oriental, at iba't ibang lalawigan. Dapat tanggalin na natin ang mga tanikala na tumatali sa mga lokal na opisyal at local chief executive para magawa po nila kung anong nararapat at kailangan gawin sa kanilang lugar. Tunay na autonomiya, ika nga, ang isa sa mga isusulong ko sa Senado mo. Sir, nabanggit ninyo yung mga tunay na autonomiya at yung kayang gawin ng mga local chief executives sa kanilang mga lugar. Para ho sa kaalaman ng ating mga tagapanood, yan, mga kabalen, mga kanilang, dito ho sa lalawigan nila Senchi, sa Sorsogon, kabilang ho sa kanyang mga napagawa, yung mga gusali, mga kalye, at syempre yung pagpapa-ISO ng local government, ng provincial government, at syempre yung mga ospital din, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Senator, Governor Chis, you have 5 more months to act as a governor of the province of Sorsogon. Any plans pa na gusto niyo matapos, makumpleto? Kayang tapusin yung mga nabanggit mo. 5 ospital na natapos namin. Sa mga ospital na pag-aari ng probinsya, matatapos po namin yun bago matapos ang termino ko. Pero nais ko rin banggitin. Idolo ko si Vice Governor Baby Pineda kaugnay sa ginawa niyang programa sa kalusugan sa Pampanga. Sa katunayan, nagpadala kami ng tao dito para pag-aaralan yung kanilang sistema na siyang pinatupad din namin sa aming lalawigan. Ngayon kami ang nangungunang probinsya kaugnay sa pagpapatupad ng UHC. Bilang sagot sa tanong mo, Justina, isa lamang ang nais kong gawin sa natitirang 5 buwan. Matiyak na ang mga nagawa na simulan at pagbabagong nakita sa aming lalawigan ay mapagpatuloy sa papasok o bagong administrasyon at bagong gobernador. Para yung mga luma at dating kaugalian ay hindi na bumalik pang muli. Noong ako'y nag-gobernador, ang sinabi ko sa aming mga kalalawigan, hindi na dapat pwede ang pwede na. Dapat wag nating tanggapin at lunukin kung anong binibigay sa atin. Dapat mangarap at mag-ambisyon tayo ng mas mataas na kalidad ng serbisyo mula sa pamahalang panlalawigan. Yan nais ko magpatuloy sa darating na administrasyon sa Kapitolyo ng Sorsogon at yan ang tinitiyak ko sa ngayon. Kaya nga nag-ISO kami. Ang Sorsogon ang pang-6 lamang na probinsya sa 81 na ISO certified na para matiyak na ito'y magpapatuloy at hindi na babalik pa sa dating ugali at dating kinagawian ang aming mga opisyal sa pamahalaang panlalawigan. Sir, tanungin naman kita tungkol sa mainit na issue ngayon. Alam natin, usong-uso itong nagtitrending, itong Oplan Baklas. May mga Comelec has been saying na dapat ito lang yung size, ito lang yung sukat. Pero ito kasi mga campaign materials ng mga nasa private home. At pinagtatanggal din nila and mga establishments din, private establishments. Sir, as a lawyer, paano ho ninyo tinitignan yung ganitong sitwasyon? Anong masasabi niyo dito? Ang mas magandang tanong siguro, Justin, bakit hindi alam ng Comelec kung ano ang batas? Maliwanag ang batas, mahigit 1 dekada na ang lumilipas. Base sa desisyon ng Korte Suprema kaugnay sa bagay na ito. Ang mga poster ay hindi pwedeng ilagay sa pampublikong mga lugar tulad ng munisipyo, terminal, palengke, eskwelahan. Pwede lamang ilagay yan sa common poster area. Pero iba ang usapin pagdating sa pribadong mga bahay at pribadong establisimento. Bahagi po yan ng freedom of expression at freedom of speech ng ating mga kababayan. Anong pakialam ng Comelec kung kulayan ko ng red, green, pink, blue o yellow ang aking pader? Karapatan ko yun bilang pribadong may-ari ng tahanan ko. Anong pakialam nila kung maglagay ako ng maliit o malaki mang poster? Pribado kong bahay yun. Hindi na dapat pinapakialaman ng Comelec yun at hindi yun saklaw ng kanilang kapangyarihan. Ang dapat sana tutukan ng Comelec, yung mas mabibigat na problema tulad ng hacking sa computerized elections natin, yung posibilidad na mawala ng kuryente dahil sa kakulangan ng supply pagdating ng summer at Mayo, kesa atupagin nila yung pagtatanggal ng poster sa mga pribadong lugar. At bilang panghuli siguro, ang sabi ng Comelec, kinakausap naman daw yung may-ari. Kinakausap nga pero may kasama namang pulis, may kasama namang Bureau of Fire. De siyempre, bagaman pakiusap ang ginagawa, parang order na rin. Ang payo ko sa ating mga kababayan, pag dumating, kalasin nila, ibalik nila. Pag umalis at kung hindi man, magsampa sila ng karampatang kaso para mapigilan silang gawin yan.
dahil papabor sa kanila ang mga desisyong ibinabana ng Korte Suprema kaugnay sa partikular na bagay na ito. Ayan, mga kabalin, mga karin, narinig ho ninyo, legal advice mula sa isang mambabatas, mula sa isang abogado. Sir, bilang isang mambabatas, ito, may gusto kong itanong sa inyo kasi alam natin, eleksyon na nga, mainit yung eleksyon, nandito, kaliwat kanan yung kampanya, and they're saying, a lot of people are saying that this 2022 election is different from the rest. No? Aside from the fact that we have our pandemic right now, yung sitwasyon ng bansa natin, we have 11.7 trillion pesos na utang last year. Bilang isang veteranong mambabatas, ano ang nakikita ninyong dapat gawin ng susunod na leader ng bansa para mapagtagumpayan natin yung laban sa pandemya at yung laban sa mga nautang natin na panglaban sa pandemya? Alam mo, nagtataka nga ako, Justin, kung bakit ang daming gusto magpresidente ngayon sa bigat ng problema ng bansa. Pero bilang tugon sa iyong tanong, ang pinakahuling dapat gawin ng susunod na administrasyon ay magtaas ng buwis. Yan ang huling dapat gawin sa pagtataas sa gitna ng isang pandemya. Kung makakabalik at muling pagtitiwalaan sa Senado, mga kaasa po kayo, hindi ko papahintulutan anumang pagtataas ng buwis sa panahong ito. Saan ngayon kukuha ng pera? Una, pwede magbenta ng anumang asset o pag-aari ng gobyerno. Pangalawa, hikayatin ang pribadong sektor sa pamamagitan ng PPP at BOT na gamitin ang pribadong puhunan tulad na lamang ng North Expressway, ng SCTEX, tulad na lamang ng Elevated Skyway sa EDSA. Lahat ito ay privately funded. Pag-aangin, magbigay ng insentiba para mas pumasok pa ang pribadong sektor para habang kulang ang pananalapi ng gobyerno, magpatuloy pa rin ang infrastructure development ng ating bansa. At panghuli, ayon sa pinaka-latest na datos, humigit kumulang 1 trilyon ang nawawalang pera dahil sa corruption sa ating bansa, national man o lokal. Kalahati lang nun ang mabawi natin. Hindi na natin kailangan magtaas ng buwis o anumang bayarin. May pambayad na tayo ng utang, may sobra pa yon para sa iba pang proyekto ng ating pamahalaan para tulong sa ating mga kababayan. Sir, we still have more time. I want to ask you about a question about yung mga concerns ng Central Luzon. No? Like you're coming from the province of Sorsogon, dito sa Central Luzon, ang isa doon sa hinihingi talaga namin is yung countryside development. We want to bring yung opportunities din sa mga rehiyon, lalo na dito sa atin. Pag kayo ho ay naging isang mambabatas muli, ano yung pwede niyong gawin para matiyak na hindi lamang yung Metro Manila, yung sentro ng kaunlaran sa bansa, at magiging spread out ito at magtutuloy-tuloy ito para magbigay ng trabaho sa mas maraming mga taga-probinsya? Ang matagal ko ng posisyon ay inversely proportional dapat ang budget o baliktad ang budget sa income o yaman ng isang probinsya o syudad. Ibig sabihin nun, mas malaking pondo dapat ang binubuo sa mahirap na probinsya dahil dati naman ang may low revenue at taxes yung mayayamang mga syudad. Halimbawa, bibigyan kayo ng partikular na ehemplo. Ang budget ng lungsod ng Makati ay mahigit 25 bilyong piso. Ang kanilang ira ay nasa 600 milyong piso lamang. Na kaya nilang talikuran at kalimutan na hindi sila malulungkot o kakapusin. Ang Sorsogon, ang ira ay 1.4 billion pesos. Ang aming local revenue ay nasa 60 million pesos. So dapat sana yung mga syudad at may mga LGU na malaki na ang kita mula sa local revenue, ibigay na yung ira dapat dun sa mas kailangan, mahihirap at pobreng mga probinsya at munisipyo. Inversely proportional, ika nga. At kung ito'y magagawa, hindi na kinakailangan magpunta pa ng Metro Manila ang mga naninirahan sa probinsya para makipagsapalaran at magtrabaho, mananatili na lamang sila sa kanilang lugar at probinsya dahil may oportunidad, trabaho, pagkakataon at sapat na kita na sa lugar kung saan sila pinanganak at nanggaling. Sir, last na lang, you've mentioned about tax collection, income generation. Kanina, sabi niyo ayaw niyo magtaas ng buwis. The government is granting franchises to online sabong operators. At ang sinasabing dahilan ay, of course, income generating to for the government. May mga binabayaran sila. But as a legislator, would you allow na mag-grant pa ng mas maraming franchise sa mga online sabong operators nationwide? Actually, wala pong batas kaugnay niyan. Yan ay regulasyon lamang na nagmula at nanggaling sa Philippine Amusements and Gaming Corporations o PAGCOR. Hindi dumadaan yan sa lokal na permit at lisensya mula sa mga mayor, syudad man o munisipyo. Isang bagay na nalalaman ko, marami sa ating mga lokal na pamahalaan,
ang kumukwestiyon at pumapalag. Marapat at dapat. Pagbigay alam ng PAGCOR kung ilan na nga ba yan, dapat pa bang dagdagan yan, at magkano nga ba ang nakukuha ng pamahalaan na ang kapalit ay mas malawak na pagkakataon para makapagsugal, hindi lamang aliw ang ating mga kababayan. At ano nga ba ang epekto nito kung sakasakali sa ating mga kababayan at sa pamilyang Pilipino? Okay. Governor, bilang panghuli na lamang po, ang inyong mensahe, mga nais sabihin sa ating karehiyon at mga kabalan. Pagbati na lamang muli, karangalan ko po makausap at makapiling kayo sa araw na ito at dalangin ko po ang kaligtasan ng bawat isa. Maniwala po tayo. Matatapos, lilipas din at magwawakas ang pandemyang ito. At sa muling pagbubukas ng mundo, sana bigyan pa rin tayo ng Panginoon ng sapat na lakas para harapin at lampasan ang mga hamon at pagsubok na maaaring ibato sa atin ng tadhana bilang isang bansa at bilang isang lahi. At sa darating na halalan, Justine, sana wag nating sayangan ang ating pagkakataon na piliin at pumili ng mga leader na may kakayahan. Kakayahan magbigay ng siguradong direksyon at solusyon sa mabibigat na problema ng ating bansa na siyang inaalay ko po sa muli kong paglagay ng pangalan ko sa dambana ng balota para maging kinatawan ninyo sa Senado. Sa muli, Justine, maraming salamat at sa lahat ng ating televiewers, magandang araw po at maraming salamat po sa inyo at ingat po kayong lahat. Kabalan, Kariyon, narinig ho ninyo si Governor Chis Escudero, tumatakbong senador para sa May 9, 2022 election. Senator, maraming salamat po at good luck sa inyong kampanya. Thank you. Haba po ng traffic sa EDSA. Pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Live extra with the new Mitsubishi Xpander Cross. Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador, tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor, at vice mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Hi, I am Bianca and welcome to Sensei. This program aims to feature people sharing their skills and talents to the church. Our sensei will share their stories, journey, and will give us some tips about their forte. So don't forget to join us as we explore, learn, and improve here in Sensei. For more updates, don't forget to visit our social media accounts. See you soon on CLTV. Success stories of business leaders and entrepreneurs. Live and love local as we discover and promote local businesses in the region. Out with business as usual, in with business unusual. Join me, Colette Hanson-Hizon, every Wednesday, 7 p.m. only here on CLTV. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan at sa iba pang mga balita, nanawagan ng ilang youth leaders sa rehiyon na magkaroon ng united vote ang mga kabataan ngayong May 2022 elections. Ayon sa kanila, dapat daw tumindig ang mga kabataan para sa lider na magtatampok ng tunay na interes ng mga mamamayan. Pakinggan natin ang kanilang mga apela sa ulat ni Jenna Lumbang Parungaw. Sa datos na inilabas ng Commission on Elections, nasa 65.7 million ang mga rehistradong botante para sa May 2022 national and local elections. Mula sa bilang na ito, nasa 56% o higit 37 million ang nasa edad 18 hanggang 40. Mayroon namang 5.4 million ang first time na boboto sa taong ito.
Ang numerong nabanggit ay nagpapakita umano sa lakas ng kabataan na magluklok ng lider sa bansa. Ito ang nakikitang oportunidad ng ilang youth leaders upang magkaroon ng united vote ang mga kabataan. Ayon kay L.A. Bonifacio, posibleng maikasa ang nagkakaisang boto ng mga kabataan dahil karamihan ay bukas at aktibo na sa isyong panlipunan. I'm very optimistic for this election that there is a chance that there will be a united youth vote. Youth are not voting for a candidate. They're voting for their aspirations, mga prinsipyo niya. Malaking bagay din umano na nakikilahok na ang youth sector sa iba't ibang organisasyon na magbibigay ng higit pang kaalaman. Napakalakas po talaga ng mga kabataan dahil napakaraming espontanyo na mga organisasyon na nabubuo, di ba po, na kahit sabihin natin na iba naman talaga yung original nilang pinaniniwalaan, kung halimbawa po sa mga ideological, di ba po, pero dahil na rin dun sa ano ba yung kasalukuyang sitwasyon po dito sa eleksyon ay talagang nagkakaisa yung kalakhan sa mga kabataan. Makakamit umano ang United Youth Vote kung magkakaroon ng dialogo na pumupuntirya sa mga out-of-school youth na kulang sa akses sa kaalaman. Kaya dapat na-develop din ng mga kabataan yung pagkakaroon ng healthy conversations for us to, yun nga, maging optimistic tayo na ngayong eleksyon magkaroon ng unity vote or black vote yung Pilipinas. Lalo naman na syempre ngayon, pangunahing plataforma o yung platforms na ginagamit ng kabataan in spreading educational campaigns or educational backgrounds about candidates ay through online. So, hindi malabo na makarating ito paske sa mga sulok o mga mahihirap na rehiyon na meron tayo sa bansa. Makakatulong din umano sa tamang pagdedesisyon kung nakikinig ang mga botante, lalo na ang mga kabataan sa mga candidates forum at debate. Sa tila kasi tayo kumukuha ng mga kumbaga ng ideas nila, ng wisdom nila o yung stance nila patungkol sa mga issue. At dito din natin makita kung talaga bang reflection sila ng mga pinaglalaban natin bilang Pilipino, bilang kabataan, o reflection ba talaga sila ng boto na para sa kinabukasan. So malaki talaga yung gampanin ng forums and debates. Kailangan hindi lamang tayo nakakulong sa sarili nating paghahasa upang maging makaboto ng tama sa dating na eleksyon. Kung hindi, ipatong din natin sa ating mga balikat yung pagpapakalat din ng impormasyon sa mga kasamahan natin. Sa ganun, hindi lamang iilan yung magiging responsableng botante sa darating na eleksyon. Samantala sa isang survey na isinagawa ng Social Weather Station Katambalang Youth Leadership for Democracy noong March 2021, 62% ng mga youth respondents ang siguradong boboto sa May 2022 eleksyon. 75% ang naniniwalang magiging malinis ang eleksyon at 86% ang nagsabing makakaguhit ng pagbabago ang pagboto ng mga kabataan. Jana Lumbang Parungaw, CLTV News. Samantala sa ibang balita, nagsagawa ng mobile registration sa isang Aita community sa Capas, Tarlac ang Office of Civil Registry, habang iba't ibang klase naman ng exotic animals ang bumida sa Pet Mo Show Mo sa siyudad San Fernando at Kabalen fashion designer sa Arayat ay tampok ho ang kanyang gawa sa London. Yan at marami pang iba sa CL News Express. Dinala ng Office of the Civil Registry ng lokal na pamahalaan ng Capas Tarlac ang serbisyo nito sa Barangay Santa Juliana kung saan matatagpuan ang komunidad ng mga Aita. Kaalinsabay ito ng pagdiriwang ng 32nd Civil Registry Month. Katambal ng opisina ang Integrated Bar of the Philippines Pampanga Chapter at Tarlac State University School of Law sa pag-antabay sa mga katutubo sa kanilang pagpaparehistro ng birth certificate, marriage certificate at iba pang dokumento. Marami umano sa mga katutubo ang nababaliwala ang civil registration kung kaya sila ang pinuntirya ng aktibidad. Sa siyudad naman ng San Fernando, Pampanga, bumida ang mga alagang hayop ng mga Fernandino sa isinagawang Pet Mo Show Mo. Nagpakitang gilas ang iba't ibang breed ng mga aso at talaga namang proud na nag-perform kahit maraming tao. May mga pet owners na terno ang bihis habang ipinaparada ang kanilang pets. Gaya nito, bonggang-bongga sa kanilang red suit. At syempre, nakakaaliw din itong mag-amo na naka-Sailor Moon get up.
Walang takot naman ang mga hurado sa pagtingin sa dinalang pagkalaki-laking phyton. At ang winner na most exotic pet, ang matabang iguana ni Dr. Pearl Lagman na tinawag niyang Goryo the Iggy. Para sa iba pang balita sa reyon, pumarada ang mga gawa ng Kabalan fashion show designer mula sa Arayat, Pampanga na si Vladimir Sigua sa isinagawang fashion show sa London. This is to show and prove diversity, that fashion is for everyone. This is Vladimir Sigua. Ang House of Icon Fashion Show na isinagawa nitong February 19 ay nagtatampok sa disenyo ng mga fashion designers sa iba't ibang panig ng mundo. Dito ay pinakita ni Vladimir Sigua ang kanyang brand design na nagbigay ng magandang kaanyuan sa kasuotang pambabae at panlalaki. Bago pa ang pandemya noong 2020 ay una nang naanyayahan si Vladimir Sigua na sumali sa fashion show na ito at ngayong 2022 ang kanyang ikalawang pagkakataon na makasali. Jana Lubang Parungaw, CLTV News. Yan, pagbati kay Doc Pearl Lagman sa kanyang napakagandang alaga, iguana na si Goryo at syempre sa ating kabalen na si Vladimir Sigua, karangalan ka ng ating bayan dahil sa husay sa fashion industry. Samantala mga kabalen, mga karehiyon, isang drug den po ang sinalakay ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Subic, Zambales. Nasa kote ang 4 na lalaki at nakuhanan din ng di umano'y illegal na droga na nagkakahalaga ng 100,000 piso. Narito pong detalye ng balitang yan. Isang entrapment operation ang muling ikinasa ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA nitong weekend sa Subic, Zambales matapos matunugan ang di umano'y drug den sa lugar. Nakumpirma ito matapos pasukin ng mga otoridad ang lugar nitong gabi ng February 19 kung saan arestado ang 4 na suspect. Batay sa report, nakuha sa posesyon ng mga suspect ang umano'y droga na nagkakahalaga ng money. Kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isasampang kaso laban sa mga arestadong suspect. Angelica Cara, CLTV News. Sa puntong ito, dumako naman ho tayo dyan sa may syudad ng San Fernando, sa may Brenzy Giao Convention Center. Live po si Kuyang Paulo G. Santos na nakatutok dyan sa selebrasyon ng kaarawan ni Vice Governor Lilia Pineda. Kuyang Paulo, ano ang latest dyan sa may San Fernando? Justin, talagang punong-puno itong High School Boulevard dito sa Barangay Norte, Ciudad ng San Fernando, Pampanga, kasabay nga nitong pagbati ng happy birthday ng mga kabalen dito ho kay Pampanga Vice Governor Nanay Pineda. At dito sa loob ngayon, Kuya Justin, nagaganap ang isang selebrasyon na tinaluhan ng ilang barangay official. Gayon na rin itong Team Unity, Kuya Justin, na alam naman natin binabanggit nitong kampo o itong Pineda Clan na kanilang susuportahan itong state ng Unity Team. At nauna na nga na nagkaroon ng closed door meeting, closed door celebration dyan sa Kingsboro, Kuya Justin, dyan sa area naman ng Jasa Road o hindi kalayuan sa ating himpilan, Kuya Justin, na nakita dito yung ilang mga senatorial candidates, si Sorsogon Governor Chis Escudero, ayan, nakita din natin, Kuya Justin, si Gibo Chodoro, na isang senatorial aspirant. Kanina, namataan din namin ni Big J, itong
si dating spokesperson na Harry Roque, Kuya Justin, ano? At gayon na rin yung ilang pang mga personalidad, Kuya Justin, na nagpapaabot ng happy birthday kay Vice Governor Nanay Pineda. Kuya Justin. Kuya Paulo, sa nakikita ko, nandyan ka sa labas ng convention center at may mga tao, may mga sumalubong din ba dahil alam nila nandyan syempre yung iba't ibang mga kandidato rin na naisuportahan itong ating mga kababayan. Kayo ba ay nakapasok o ito ba ay yung nasa labas ng mga tao, ito yung mga sumasalubong din? Kuya Justin, itong mga nasa likuran ko, ito yung mga nakikiisyoso dito sa Lourdes. Ayan, kumakaway-kaway. At hindi ko lang alam kung sila yung mga supporter ng Unity Team. Ano? Ayan. Ay, matin po kayo sa CLTV News. Ayan, itong mga kasama natin, Kuya Justin. Kayo ba ay may sinusuportahan dito na kandidato na paparating? Meron po, sino po? Si Bongbong Marcos. Okay, si Senator Bongbong Marcos. BBM po kayo. Mga BBM po yan, Justin, na solid supporter daw dito sa Pampanga. Ang nakaantabay ngayon at sinisikap na makita itong si BBM po yan, Justin, na sa mga oras na to, ayun, sarado yung entrada dito sa labas ng Brensigiao. At ito namang bahagi ng crossing, Kuya Justin. Ito yung dating ito yung dating Riles, Kuya Justin, doon sa dulo. Dito ngayon, pinapapasok naman yung mga additional pang mga sasakyan yung bisita dahil puno na doon sa mismong sports complex, Kuya Justin. Kuya Paulo, pero yung event sa loob ng convention center, pwede bang mapuntahan ng ating mga kasamahan sa media? Kuya Justin, ito nga ay not for coverage. No? Nandun pa lang tayo sa mismong bungad para at least tayo makapasok doon sa loob. Hindi tayo pinalad, Kuya Justin, na papasukin dahil hindi daw ito for news coverage, Kuya Justin. Okay, maraming salamat. Paulo G. Santos sa live mo mula dyan sa may Brensigiao Convention Center, isang pampublikong lugar. Maraming salamat, Paulo G. Santos. Yan po mga kabalen, mga kariyon, ang nakalap na balita ng news team. Ngayong hapon, mamayang gabi ho, samahan natin si Jennifer Salenga pa sa karagdagang detalye pa ng mga balitang Central Luzon na dapat ho ninyong malaman. At kung nais ho ninyong manatiling updated, ay mag-follow lamang kayo sa aming mga social media pages na makikita ninyo sa inyong mga TV at mobile screens. Pwede rin hong mapanood nationwide via Signal Channel 115 ang mga programa ng CLTV at dito naman sa Central Luzon ay sa ating 39 cable partners at sa Free TV Channel 36. Sa ngalan buwan ng buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Maraming salamat po. Narito ang mga mahalagang mga araw na dapat ninyong malaman para sa nalalapit na eleksyon 2022. Ang nakatakdang campaign period ng mga tumatakbo para sa national election ay sa 8 ng Pebrero. Nakapaloob dito ang party lists, senators, vice president at president. At matatapos ito sa 7 ng Mayo. Kailangan din nilang itigil ang kampanya sa Huwebes Santo at Biyernes Santo.